kaganyang nagsimula ang chapter sa pagpapakita ng reaksyon ng mga tao sa mundo tungkol sa naganap na malaking digmaan sa white century at kung paanong hindi pa din natatapos ang matinding labanan nito hanggang sa kasalukuyang panahon. Talaga namang hindi makapaniwala ang lahat sa huling revelasyon na pinakawala ni Dr. Vega Pang na hindi lubos maisip ng mga tao kung paanong hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa din ang malaking digmaan gayong wala nang natitirang buhay na henerasyon mula sa white century na nanganap siyam na raang tonang nakakalipas. Ang isa pang pinagtataka ng mga tao ay kung paano daw kaya nangyari na may nagaganap na isang malaking digmaan na wala namang sino man sa mga tao ang nakakaalam. Kumbaga malaking tanong fam para sa mga tao sa mundo, kung paano nagkaroon ng malaking digmaan sa panahong to, gayong wala namang silang nadidinig tungkol dito at wala din namang numalabas na balita tungkol sa pagsisimula ng isang malaking digmaan. Hindi na nakakapagtaka na ganito nga ang maging reaksyon ng mga tao fam, na hindi nila alam na may namubuhay pa pala sa panahon to, na nagmula pa sa void century, katulad ni na Imsama at ng Five Elders. And speaking of Imsama fam, habang litong lita na nga ang mga mamamayan sa buong mundo dahil sa bagong revelasyon ni Dr. Vega Punk, ay makikita naman natin ang eksena ngayon sa Room of Flowers, sa loob ng Pangayas Casa sa Marijua, kung saan nakita natin na ikipaglaro si Imsama sa mga paru-paro sa nakaraang chapter. Dito ay bigla na lang nagsimulang kumilos si at naglakad pa palapit sa isang larawan. Bagaman ang kalahati ng larawang ito ay natatakpan ng anino, ay kupansin-pansin pa din na malaki ang pagkakahawig ng itsura nito kay Princess Vivi ng Alabasta Kingdom. Malaki ang posibilidad fam na ang misteryosong individual sa larawang ito ay si Queen Nefertari Lily, na isa sa dalawampung hari na nagtulong-tulong sa pagpapapagsakay kay Joyboy at sa mahal grupo nito mula sa Ancient Kingdom. Subalit nalaman na din natin sa mga nangtaang chapter sa again arc na hindi talaga naging tapat si Queen Lily kay Imsama dahil ayon na din sa namayapang si King Cobra hindi talaga Nefertari Lily ang tanging pangalan ni Queen Lily kundi Nefertari D. Lily. At base na din sa nilalaman ng liham ni Queen Lily ay pinakita bilang huling memorya na naalala ni King Cobra magos siya tuluyang nawala ng buhay ay pinanbili ni Queen Lily sa karya ng Alabasta na gawin ito ang lahat ng kanilang makakaya para maprotekta ng mga Pony Glyphs. Sinabi din sa liham na ito ni Queen Lily Pham na ang Poneglyphs pala ay ang siyang nagsisilbing bandila na sumisimbolo sa nakatakdang ng muling pangbangon ng mundo, on dawn of the world, na siyang din namang matagal ang hinihintay ng lahi ng Minx, pati na din ang Kuzuki Clan at bayan ng Wano. Dahil dyan Pham ay mas tumitibay ngayon ang teorya ng One Piece community, nandoon o pagsikat ng araw talaga ang totoong koluga ng misteryosong D, sa pangalan ng mga pinakaprominenteng karakter sa kwento, katulad na lang ng mismong Pirate King na si Goldie Roger, at ang ating bida na si Monkey D. Luffy. Kasabay naman ito fa may ang posibilidad, na doon din ang totoong pangalan ng Ancient Kingdom, dahil sa punto nga na tuluyan na sanang babanggitin ni Professor Clover ng Ohara ang pangalan ng Ancient Kingdom, ay doon na siya mismo pinapaslang ng Five Elders. Ibig sabihin fa may ganun na lang ang takot ng Five Elders at Nim Sama na may ibang makarinig at makaalam ng salitang doon na siyang tataong pangalan ng Ancient Kingdom. Kagayatin niya ng kung paanong tinago ng World Government ang letrang D sa pangalan ni Goldie Roger nung siya ay maging hari ng mga pirata, sa parehong rason na baka muling mahimbalik sa alam ng mga tao ang tungkol sa pangalan ng kaharian at lahi na may kakayang makapangpapagsak sa kanila. Ang isang patunay na susuporta sa teoryang Tufam ay ang eksena may sama, kung saan ginutay-gutay niyang mga wanted posters na Luffy at Blackbeard na kapwa may D sa kanilang mga pangalan. Ang larawan naman ni Shirahoshi ay nakalatag sa lupa at may nakatarak na patalim sa bandang ulo nito. Alam naman natin fam na bukod sa pagkakaroon ng di sa kanilang mga pangalan ay sina Luffy at Blackbeard lang ang mga pirata na mula sa bagong henerasyon na namamayang pag sa New World. Si Shirahoshi naman sa kabilang banda ay ang isa sa ancient weapon at ang reinkarnasyon ng Mermaid Queen na isa sa malalapit na kalyada ni Joy Boy. Ito ang dahilan fam kung bakit tinuturing ni M-sama na malalaking banta ang tatlong to laban sa kapangyarihan ng World Government Kung ang larawan ni Luffy, Blackbeard at Shirahoshi ay pinagpunit-punit at sinagsak ni sama Natatangi naman ang larawan ni Princess Vivi na hawak-hawak lang niya at tila ba mahalaga sa kanyang independwal na nasa larawan? Siguro ay dahil nga kamukhang-kamukha ni Queen Lily si Vivi, e naalala ni sama si Queen Lily sa kanya? Sobrang sakit siguro kay Imsama na tinrider siya ni Quindini. Kaya kahit nakalipas na ang walong daang taon, ay eh hindi niya pa rin ito matanggap at hanggang ngayon ay nasasaktan pa rin siya sa ginawa sa kanya ni Quindini. Kayo fama na sa tingin nyo, paano kaya napabilang si Quindini sa dalawampung karian na nakatulong ni Imsama sa pagpapapagsak sa Ancient Kingdom, gayong isa para si Dili sa mga kalyado ni Joy Boy na nagtataglay din ang di sa kanyang pangalan? Sa pagpapatuloy naman ng chapter isang sandaling pinakita ang mga ngayon sa Alabasta Kingdom. Kung saan makikita natin sina Naigaram at Karu na umiiyak habang pinagmamasdan ng missing poster ni Princess Vivi. Samantalang sina Napelachaka naman ay makikita nating nakatayo sa tabi ng libingan ni King Cobra. Kasabay naman ng iksay ng Fami ang pagpapatuloy ng emergency broadcast si Dr. Vega Punk kung saan sinabi nito na kanyang napagtanto na meron palang nagnakaw ng isang bahagi ng Mother Flame. At ang matindi pa nga doon doon ay ginamit ang ninako na bahaging ito ng Mother Flame upang magsilbing energy source nang sa na ay muling buhayan ng isa sa mga ancient weapons. Sinabi ni Dr. Vega pa tam ancient weapon na ito daw ang siyang responsable sa pagkawasak ng buong Lelusha Kingdom, kaya naman ngayon ay humihingi ng tawad si Dr. Vika pang, dahil naging instrumentong ang kanyang impensyon para muling magamit ang ancient weapon sa kasamaan at sa pagkitil ng mamainusenteng buhay. Habang sinasabi ito ni Dr. Vic kapang may makikita naman natin ang reaksyon ni Namo at Crocodile na parehong karakter na nakakaalam tungkol sa mapaminsalang ancient weapons. Nagpatuloy naman si Dr. V. Kapang at sinabing bagaman hindi niya alam kung sino ang mismong nagpasabog sa buong Lurusia Kingdom, ay sigurado siya na muling pagkabuhay ng mga ancient weapon na ito ang magiging dahilan kung bakit malulupog sa karagatan ng buong mundo. Pagkasabi nita ni Dr. Vega Pang kay makikita naman natin si King Elizabeth II ng Prudence Kingdom, na inatusan ng kanyang mga advisors, na subukang kwanta kay na tingnan ang kalagayan ngayon ng Lulusia Kingdom. Nang sa tiyon ay malaman nila kung totoo ba ang sinasabi ni Dr. Vega Pang, dahil wala naman daw lumalabas na balita na nagkuulat ng pagkawasap ng Lulusia Kingdom. Pagkatapos yan fam, may mga amareoksyon naman ng mga matataas ng opisyal sa bagong marine headquarters ang ating makikita. Una ay si former Fleet Admiral Sengoku, na mayon ay sunod-sunod ang pagsubo at halos pumutok na ang bibig sa dami ng pagkain na naman ito. Mukhang sobrang na-stress si Sengoku sa mga revelasyong ito ni Dr. Vika punkfam kaya minus lang niya sa pagkain ng labis-labis na stress na kanyang nararamdaman. Sunod naman nating makikita ang reopsyon ng kasalukuyang Fleet Admiral ng buong Marines na si Akainu, na mayon ay may sinusunog na sigarilyo sa kanyang kamay. Dito sa may tila ba kinagalit talaga ni Fleet Admiral Akai nung mga naging revelasyon ni Dr. Vegapunk At sinabing mukhang wala daw palang ititirang sikreto ng world government si Dr. Vegapunk At lahat na sasabihin ito sa mga tao? So ibig sabihin ito sa may alam pala talaga ng may matataas na ranggo sa Marines? Ang tungkol sa mga masasamang ginagawa ng real government, subalit so, sa kabilangan nito ay patuloy pa din ang paglilingkod nila dito. Sa pagkakataong ito naman fa may lumipat ang tangpo sa Egghead, kung saan makikita natin si Stasino na humihini ng permiso kay Edison upang pakawalan si Kaku. Nakita daw kasi ni Stasi ang mga biyag ni Cypherpol agent sa na nalaglag sa ibabang bahagi ng Egghead, at sigurado daw siyang walang makakaligtas sa mga ito kung hindi sila tutulungan ni Kaku. Kaya nakikiusap siya ngayon kay Edison na palihay na ang dati niyang kasamahan sa CP0. Sumangkat naman si Edison at humingi ng tawad kay Stasi, Sinabi dito ni Addison na okay, kinalulungkot niyang pagutas kay Stacy na trader nitong CP0, na niyang tinuturing ni Stacy na kaibigan ng mamito, Subalit gayon pa man daw ay alam niyang nananatili pa din ang katapatan ni Stacy kay Dr. Vika Sinabi ni Addison na ang nararamdaman ngayon ni Stacy na conflict tungkol sa pagpapalaya kay Kaku. At sa katapatan niya kay Dr. Bingkapunk, ang siyang patunay na isang totoo at ganap na tao si Stasi at hindi isang clone lamang. Sa punto nito naman fa may lumipat ang eksena kay York, kung saan makikita natin ang kanyang kulat na kulat na ekspresyon, hindi kasi ngay naasahan na malalaman pala ni Dr. Vika Punk ang ginawa niyang pagnanakaw sa isang bahagi ng Mother Flame, lalo na raw at hindi naman niya in-upload sa Punk Records ang ginawa niyang pagtatridor sa kanila. Pagkatapos yan fa dito na biglang napagtanto ni York, kung saan talaga tinago ni Dr. Vika Punk ang Kaishin Dandan Mushi na siyang responsable sa tamatakbong emergency broadcast. Dito ay naisip ni York na alam na ni Dr. Vika pa siya ng world government, kaya hindi nito basta-basta lang itatago ang Haishin Danden Mushi. At ito ang dahilan kung bakit naisip ni York na ang Haishin Danden Mushi ay pinoprotektahan ngayon ng Iron Giant na nagmula pa sa Ancient Kingdom. Dito na tinawagan ni York ang Five Elders upang may bahagi ang totoong lokasyon ng Haishin Danden Mushi. Nagpatuloy naman sa pagsasalita si Dr. Vika Punk at sinabing plano daw ni Joy Boy na may pasang tatlong ancient weapons na ito sa susunod na bagong henerasyon. Ang desisyon daw na ito ni Joy Boy na may pamanang mapanganib na mga ancient weapons ang dahilan kung bakit hindi masabi ni Dr. Vika Punk kung sino ba talaga sa dalawang kampo ang siyang maikipanglaban para sa tama at kung sino ba sa dalawa ang mali. Gayunpaman daw ay sigurado si Dr. Vika Punk na balang araw ay mamibinyang lino din ang lahat at malalaman ng mga tao kung sino ba talaga sa dalawang kampo sa panitan ni Joy Brett ng World Government, ang nagsasabi ng katotohanan at ang siyong dapat paniga ng mundo. Kapag tumating na raw ang panuhong iyon ay doon na muling malalagay sa piligro ang mundo, kasabay ng banta ng pamlubom ng lahat sa ilalim ng karagatan. itadawang babala na gustong may bahagi ngayon ni Dr. V kapang sa buong mundo. Habang sinasabi naman ito ni Dr. V. Kapang kay makikita natin si Princess Shirahoshi at ang Fishman Island na patuloy pa ding nakikinig sa emergency broadcast na to. Pagkatapos yan family muli na naman nating maririnig ang tinig ni Dr. V. Punk na sinasabing marami pa daw natitirang misteryo na pumabalot tungkol sa lihim ng Void Century. Sumalit meron daw isang grupo ng individual na nakatuklas sa lahat ng lihim na to at ang grupong itadaway ang crew ng hari ng mga pirata na si Colty Roger. Sinabi nito ni Dr. V. Punk na nalaman daw pala ng Roger Pirates ang katotohanan ng buong kasaysayan ng Void century. Habang sinasabi nga ito ni Dr. Vico Pangfa, may makikita naman natin ang mga nanditirang miyembro ng Roger Pirates. Katulad ni Crocus sa nasa Twin Cape, na siyang ang manggagamot ng crew ni Roger. Napatanong naman ng mga tao kung bakit daw kaya binla na lang nawala ang crew ng Roger Pirates, nang hindi man nang sinasabi kung ano talaga ang totoong nangyari sa White Century. Ang iba naman ay nagtataka kung bakit wala man lang daw ginawang auksyon ng Roger Pirates, kung totoong alam na nilang lahat ng remolasyon na pinagtatapat ngayon ni Dr. Vika Punk. Sa so, uling bahagi naman ng chapter 5 may lumipat ang eksena sa Sabahadiyar, Archipelago, kung saan makikita natin si Shaki sa kanyang bar na kasalukuyang na laban sa mga pirata. Habang binumbongpong ni Shaki ang mga nungguko ng mga pirata ay kinakausap din ito si Rilly. Dito ay sinabihan ni Shaki si Rilly na masyado na itong nagpapakalasing. Pakikita naman natin si Rilly na lasing na lasing na, habang nakapatong ang kanyang ulo sa ibabo ng lamesa. Sinabi tita na na isa na lang daw siyang matandang hukluban ngayon. Dagdang pa niya, ay masyadong maraming sinasabi itong si Dr. Wigapunk. At ang isa daw gurang na katulad ni Vika Pang hindi na dapat nakikikulo pa sa kasiyahan ng bagong henerasyon. Habang pinapatong naman ni Raleigh ang kanyang baso sa ibabo ng lamesa, ay nakangiti nitong sinabi na ito raw ang panahon para ang bagong henerasyon naman ng magsaya. At pagkasabi nga nito ay tinanong niya si Roger sa kanyang isipan o sang ayan daw ba ito sa kanyang sinabi? O ang akala ng mga tao fa may wala talagang ginawa si na Roger at ang kanyang crew, pagkatapos itong malaman ng tungkol sa lihim ng kasaysayan ng White Century, subalit lingit pala sa kalaman ng mundo, ay si Roger talagang nagsimula ng pagpapatuloy ng digmaang ito. Una yung panghamon ni Roger sa lahat na kunin ng iniwan niyang kayamanan ng One Piece, na siya namang nagsimula ng tinaguriang Great Pirate Era ikalawa naman ay ang naiwang bahagi na gagampana ng kanyang crew. Dahil pagkatapos ng main ni Roger na maging pirata ang bagong henerasyon, ay doon naman gagabayan ng natito Roger Pirates ang nakatakdang magmana sa titulo ng kanilang kapitan. Dito na fam papasok ang pagtaya ni Shanks sa bagong henerasyon, kung saan sinakripisyon niyang mawala ang kanyang kaliwang braso, at niyan din naman si Crocus, na ginabayan ng straw hats sa paglalakbay ng mga ito sa Grand Line. Si Rilly naman ay dalawang taong sinanay si Luffy at tinuruan ito sa panggamit ng tatlong uri ng haki. Pero ano nga ba fam ang eksaktong naging opsyon ni Roger pagkatapos nilang malaman ng katotohanan sa likod ng Void Century? Ang kasagutan dyan fam ay mahigitan natin sa pag-uusap nito sa pagitan ni Oden at ng Roger Pirates. Dito fam ay tinatanong ni Rilly at ng batang Shanks si Oden kung kailangan ba nito ng kanilang tulong. Tumunggi naman si Oden at sinabing kailangang harapin ng Wano ng mag-isa ang kaharapin nilang malaking pagsubok at kasabay nito ay gagawa siya ng paraan upang maipasa sa susunod na herasyon ng kanyang will upang nanasa na mamuksa ng borders ng Wano, so aras na bumalik na si Joy Boy. At pagkatapos nga nito may sinabi ni Oden na ang susunod nilang hakbang ay hintayin ng dalawampung taon sa inaharap. At pagkatapos ng masabi ito ay maririnig naman natin ang tinig ni Roger na sinasabi ang mga katagang, Let's do it Oden! Sumagot naman si Oden at sinabing, We shall Roger! Yan ang maafamang kasagutan at ang eksaktong naging auksyon ni Roger, pagkatapos nilang malaman ang katotohanan sa likod ng naganap nating man sa loob ng void century. Ang auksyon niya ito ay ang pagpasa ng kanyang will o pagnanasa, na nagmula pa sa ancient kingdom, makilala natin ngayon bilang will of D. Ang will ng dalandala -dala ngayon ng ating bida na si Luffy, at minsan na ding sinigaw ng malamat na si Whitebeard, magritutuloy ang nalagutan ng hininga. Natupad na nga ngayon ang sinabi ni Whitebeard, na merong magmamana ng will ni Roger, at hanggang ang lahing yun ay nabumbuhay, ay kayong din namang patuloy na mag-aalab ang kanilang apoy at hindi yun kailanman mamamatay. Danating ang panahon na may lilitaw na taong may pasan-pasan sa kanyang likuran na may bigat na naipon ng ilang daang taon at ang individual na ito ay ang siyang hahamon sa mundo. Dito na nga sinabihan at kinutsa ni Whitebeard ang Fleet Admiral sa panahong yun na si Sengoku. Natakot takot daw ang amo nitong world government sa paparating na tingmaan, malaking tingmaan na lalamon sa buong mundo, at magpapayanig sa kaiputuran nito. Balang araw daw ay siguradong may makakakuha ng bagay na yon. At pagkatapos ng masabi ni Whitebeard ang lahat ng yan Fam, ay doon na nga na totoo ang One Piece. Talagang nakakapanindig balahibo fam at sobrang nakakatuwa. doon unti na nating nakikita ang koneksyon ng mga dating iconic at maalam at naiksay na sa kwento. Kayo fam, ano masasabi niyo sa nagkaapoy na mga revelasyon sa si chapter na to? I-comment nyo lang yan dyan sa mabaha.